So ito na naman tayo mga idol. Good morning, good morning, good morning. Dito na naman kami mga idol. So bago ko umpisahan yung video, paki-subscribe naman, paki-like na rin. So ito na po tayo mga idol. Duty na naman namin mga idol. Kalpaw. Di man kahit aka-live yun. Ya YouTube. Ito na po mga idol. Dito po ito mga idol sa Stanza Elementary School mga idol. Dito po mga idol. Monitor lang po mga idol sa traffic sa school kasi may mga bata. Alam nyo naman kaya kami nandito dahil sa mga bata. Kasi yung mga bata mga idol, yung mga pag-asa ng bayan mga idol. Sabi nga ika ni Osi Rizal ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Kaya kami nandito mga idol. So ayan po mga idol, si Caps Ison. So sa ngayon mga idol, okay naman yung daloy ng sasakyan mga idol. Kasi natakot na yung mga iba, yung nakawangwang. Pinipit-pit namin mga idol. Nakalima na nga kaming sample kapot. Ngayon wala na. So ayan po mga idol. Oy! Hindi si Carla amalay sakay. Amalay sakay para di mon. Wala man sir, wala anda kayo sir. Wala anda kayo. Wala. Di. Naro maagaw kasi may una dyan may man lettering ni.
Ay, oh, sige. Gamit yan. Pero i-clear lang ang puti balot. Gray may wab maabong. Yung puti ay pintang polo ano. Oh, ang puti lang ba? Isan si Camille man. Pagkapag pula. Tuman. Siya may trabaho pa kapre. Mapun eh. Bawasan nyo yung kintuman. Pero oras to. Mayroon. Eh, kasi may video banda dyan po na ay. Mababayan kami lang kasi ang ido eh. Kaya rin kami di banda dyan. Aba, nakita ta. Matang kayo ay si kayo traffic. Sabi ka na ay. Siya dyan kayo bala. Lumpira. Luban nyo ha, tayo na. So ayan po mga idol, okay na po. So mamaya ulit mga idol. Siya pala si Caps Ison. Tapos ako naman mga idol si Caps Randy.